Tapos na po ako maglinis ng ulo ng manok. Tapos ko na rin pong gisahin yung manok. Ulo ng manok. Ito na po yung finished product natin. Yan. Ito na po. Pinapalamig ko pa po. Tapos tutusukin na natin. Yan. Yan. Dito ako sa taas kasi ingay po dun sa labas. Sampung piso po isang stick ay 10 piso. Para makita po natin. Ayan. Nagugas din naman po ako ng kamay kaya malinis po yung kamay ko. Bilis mabali. Pang ano lang yan, pang dugo. Tuwing hapon po kami nagtitinda. Nagbabantay po doon is yung aking hipag, kapatid ni asawa ko, tsaka yung pinan kong lalaki. Kanina po ay hindi po ako nakapag-video sa inyo kung paano lutuin kasi maingay po dun sa labas. Sa susunod po pag hindi po maingay, video po natin. Maingay po kasi sa labas at nagpapa-sound trip po kasi sila. Yung ibang stick.
Guys, tapos na tayo sa ulo. Yan. Ulo. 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 Ngayon, sa dugo na naman tayo. Medyo mainit-init pa. Kaunti. Yan. Magtutusok na tayo ng dugo. Dugo. Yan. 5 peso. Mag-cellphone daw kayong dalawa, no? Gabi na daw. Cellphone na kayo. ₱5 bawat stick. Wow. Nagiging ako daw. Oh, sino? Nasabi mo, anak, ano mo, guys? Simula nung pandemic, start po kami magbenta. Start po kami magpa-ihaw-ihaw po rito. Sino ba? Nasa loob. Naglalaro. Okay na kayo. Opo, kain na din. Ate Maxen, pakikuhanan mo nga ako ng stick, be, ng maliit, be. Yung manipis, be, ganito. Doon sa baba, kay tita din. Sinabi na lang buhatin ko. James, kumain ka na. Tama na. Salabay! Sige, lusin niya yung Salabay man! ganyan na. Anin mo to, baka mahulog sa hagdan. Salabay! Hindi, hawakan mo sa ating ko baka mahulog. Bakit ka ba natin, Wine? Wine? 2, 3, 4, Thank you. Si Maria Maxen. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng sauce. Kasi ako ang nagluluto ng sauce. Pakita ko sa inyo mamaya kung paano gagawin. O di kaya, sa susunod ko na palang, ano yun, susunod ko na palang video yun. Nakasusunod ko na yun i-upload. Ano? Sandali. Ang electric pan eh, nag-electric. James! Huwag mo itulog! Pasensya na, medyo maingay dito sa amin. Marami kasing makukulit na bata. Kaya maingay. Mas maingay pa yung kapitbahay. Papatugtog ng Papa Music sila kasi. Kaya kanina hindi ako makapag video doon sa baba kasi maingay, nagpapa music sila. Ngayon tapos na tayo magtusok ng Luman. Dating mumu. dugo. Yes. Tapos na. Ay, nakakapagod. Oo.
Thank you for watching mga guys. Please subscribe. Click the like and click the notification bell. Thank you. Bye.